Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayong araw guys ay October 5, Sunday. Kahapon nga, dumating kami dito sa Moscow. Ngayon naman ay pupunta naman kami sa museum. Pero hanggang ngayong araw lang kami guys, hindi kami magpapabukas pa. So dire-diretso yung lakad namin mamaya. Mag-check out kami dito sa hotel na to. Tapos dala-dala na namin yung mga bag namin. Ito yung mga bag. Ito lang din naman yung bit-bit ko, pero mabigat. Tapos, ito naman kay Alisa. May mga pagkain sila dyan. Pupunta muna kami para kumain ng breakfast. Dito lang siguro. Kasi sabi ni asawa dito lang daw. So, mamaya, punta kami sa museum. Sasama ko kayo, kung gusto nyo sumama sa akin or sa amin. Masakit yung ulo ko ngayon. Tapos si Alisa inuubo nung umaga. Kasi siguro dahil sa travel, layo, na dire-diretso yung lakad namin. As in, sobrang daming lakad namin kahapon. At pumunta din kami sa church, sa Catholic Church. Ilang years na akong hindi nakapunta ng church dito sa Russia. Meron pa lang sila mga Catholic Church dito. So, ang dami din palang Russians na Catholic. So, nakahanda na kami. Naliligo si asawa. Tapos, naka-ready na lahat. Yan. Kakain lang kami tapos babalik kami dito para mag-grab ng mga things. Yan. Hindi komportable yung bed kagabi. Tapos yung unan na sobrang taas. Hindi ko talaga siya type. Yung ganito. Ang kapal kasi. Okay lang sana yung ganito pero manipis lang siya para para komportable matulog. Hindi masakit sa ulo. Dapat. Ayos na kami para kumain. Пойдемте вот на. Бордовый. Но это считается за красный. Бордовый это родители красного. А еще черный и коричневый тоже считается красный. И бежевый. По крайней мере, папа точно. И вот это вот розовенькое тоже считается. Да. А еще твои печеные уши. Папа, какая каша полезнее, овсяная или гречневая? Овсяная. More? Даже не знаю. Будешь овсянку? А ты какую будешь? Спасибо. Овсянку. Я гречку. Так, вот чай, черный и I forgot to put milk here. Ты знаешь, как я хочу сделать? Потому что это глаз, а это Bili kami ng paracetamol. Pupunta na kami sa may train. Mayroon kaming 45 minutes pupunta doon sa museum.
Medyo malayo-layo eh. Pupuntahan namin. Sasakyan namin. Don't play here! Amoy toilet here. Ito pala yung sakyan namin. Shakovskaya. Ah, ang dami na namang travel, guys. Next to the look here, Papa. Подел. София. Сейчас, подожди. Ну, у нас. Здесь такой фиолетовый камень. У вас какой? А пойдешь? Наш мир. You stand there, over there. Hanap kami ng lunch restaurant. Look here, Pop. Тебя? Для меня, да. Да, не закон. Не знаю. Порт. Пожалуйста.